Hello, techies! Welcome back to my channel. Kung bago ka lang sa channel ko, click mo naman yung subscribe button at notification bell and select all para ma-update ka sa mga latest uploads ko. So, for today's video, I will show you guys how to install Grammarly in Google Chrome extension. So, as you can see sa aking screen, i-type lang natin yung Grammarly Google Chrome extension. Ayun na siya, guys. And then, so, ida-direct na tayo dyan. And then, we select Grammarly for Chrome. And once we click that, ito na yung lalabas sa ating screen. So, para saan ba tong si Grammarly na to, guys? So, another useful online tools na naman po itong malalaman nyo today dahil si Grammarly, ang number one na gamit niya is para i-correct niya yung most spelling and grammar errors. So, kung halimbawa, nahihirapan kayo sa pag-construct ng sentences dahil pasensya na po sa aso. So, to proceed, so yun nga guys, writing up siya that make sure everything you type is not only correct but also clear and easy to read. So, yun nga, meaning, kaya niyang i-identify most spelling and grammar errors. And meron din siya application nito guys, and meron din siyang yung paid version. Doon naman, ang ina-offer nila additional is word suggestion. So, papakita ko sa inyo mamaya yung dashboard ng Grammarly. So, for now, so as you can see, nandito na tayo sa Chrome Web Store. So, add to Chrome. So, yun. Bakit ba natin siya kailangan i-add to Chrome? So, click ko lang yan. And then, mag-download na siya. So, ito guys, bakit ko pala siya kailangan i-add to extension? So, kasi sabi dito, pag in-add natin siya, it can read and change all your data on the websites you visit. So, meaning, kahit saang website tayo pumunta, anong website yung makita sa screen, tapos halimbawa meron tayong pinatype, or for example, nasa social media ka, naggagawa ka ng post sa, for example, sa Facebook, and then, pag ang iyong ginamit na language is English, and then meron siyang ma-detect na wrong spelling or wrong grammar, madali niyang maa-access yung site na yon. So, meaning, ito yung mga partnership website ni Grammarly. So, meron siyang authority para ma-access yung site na yon. Kaya, on the spot, chine-check niya yung mga errors mo, which is, pwede mong palitan so, makukorek mo na siya bago mo pa siya i-post. So, add extension lang natin. And then, automatically, after niyang mag-download, install na siya sa ating Google Chrome. And, pupunta na siya doon sa ating extension. So, hintayin lang natin. Okay, tapos na siya. Hintayin lang natin siya. Ayun na guys. So, nakita nyo, Grammarly for Chrome has been added to Chrome. So, use this extension by clicking on this icon. So, ito yon, yung kulay green na letter G. So,
Itong piece of puzzle, click lang natin yan para mapin natin siya dun sa extension. So, mas madaling ma-access kahit anong site yung ating puntahan. So, click lang natin tong pin icon and then, ayun na siya sa taas. So, yung letter G na kulay green. And then, ito na guys, kailangan na natin mag-sign up dahil bago yung ating ginawang account. So, type lang natin. Usual login details lang. And then, just click on sign up. Excuse me. So, ito na, tinatanong na tayo kung para saan yung ating gagawin. So, for example, school. And then, click lang natin yung continue. So, sabi niya, natutulungan niya daw tayo sa kung ano yung gusto natin makuhang result. Spelling and grammar ba? So, click natin yan. So, ito guys, kung makita nyo, kung meron siyang mga suggested spelling, depende sa gamit kasi yun guys, diba? And then, kung synonyms, gusto mo rin, conciseness, or tone and delivery. So, okay. Let's say okay na siya. Then, click continue. So, I want help identifying when I sound informative. Okay, so, pigilan tayo guys. And then, continue. So, ito na nga siya guys. So, meron siyang free account which is ang maibibigay niya sa atin ang maitutulong niya sa atin is yung spelling, grammar, and punctuation. And then, dito naman sa premium account, so, level up na yung kanyang maitutulong sa atin. So, masyado na siyang technical on the side. Pero, para kang, yung kung halimbawa, isa kang copywriter, tapos meron kang blog na isusulat. So, ito yung pwede natin magamit. Or yung mga student, kung gagawa ng report. So, dito, sila yung magiging editing apps nyo. So, click lang natin itong continue to Grammarly. So, ito, dinedemo lang niya sa atin yung dashboard. So, start ko ito. Skip ito. Okay. So, meron ditong demo document which states that, yung basic niya, misspellings and grammatical errors can affect your credibility. The same goes for misused commas and other types of punctuation. Not only will Grammarly underline these issues in red, it will also show you how to correctly write the sentence. So, yun yung ating magiging yun. Pag nakakita kayo ng red line dun sa word na tinype nyo, ibig sabihin, mali. So, wait lang guys. Okay, so, sorry guys sa interruption. So, to proceed, yun nga, so pag may nakita tayong red line dun sa word na tinype natin, so meaning, for correction siya. And then, may mga isasuggest si Grammarly na word. So, for example, this one, misspelling. So, pag tingin natin dito sa right side, so, ang correct spelling niya is with double S. So, kung i-click natin yan, automatic, magbabago na siya. So, ayun na siya. And then, yung effect,
Then, ganun lang siya, guys. And then, yung comma. Remove daw yung comma and punctuation. Yun. So, ganyan siya ka-accessible. Tsaka, ano pa siya, save time yung mangyayari. So, marami tayo masisave na time gamit si Grammarly. So, ganun lang siya gamitin. And then, makikita niyo dito sa right side yung performance niya. So, sige, try natin i-correct lahat. And then, so ito guys, may mga phrases na kayong nakita, yellow siya, di ba? So, hindi na niya tayo matutulungan dito kasi naka-free account lang tayo. Pero kung mag-purchase tayo ng premium account, so iyan yung mga additional features na pwede niyang i-offer sa atin. So, punta tayo dito sa right side. So, ito na yung performance niya. So, kung halimbawa ito yung ating example na kinonstruct na sentence or article. So, ayan na siya. So, yung meron siyang performance para sa correctness, sa clarity, engagement, delivery, and so on. So, ganun siya guys. So, automatic siyang nagko-correct ng mga, yun, mostly spelling, grammar, and punctuation. So, wait lang guys. So, okay guys, sorry for that. So, dito tayo sa may bandang ibaba. So, makikita nyo yung para siyang Microsoft Word lang or documents. Kasi pwede siya natin i-set to kung gusto nyong i-bold yung title or yung sentence, italic or underline. So, ganun siya gamitin. So, pwede nyong kung meron kayong article na naka-ready, pwede nyo siyang i-upload dito. So, tulad nito. So, upload kung may new document, click lang natin, new document. So, ayan. So, kung halimbawa, type tayo ng okay, and then bilhin natin. So, ayan. Nakita nyo guys, agad niya na-detect yung wrong spelling. So, sinuggest niya na ito yung right. So, click lang natin yan. Ganun lang siya gamitin guys. So, habang nandito kayo sa kanyang gamit nyo siya, automatic kino-correct na yung mga grammar and spelling nyo. And then, yung tulad na sinabi ko, kung may naka-ready kayong article, upload nyo lang yun. And then, once tapos nyo na siyang i-edit, na nalinis na ni Grammarly, pwede nyo na siyang i-download or print. So, ganun lang siya guys. And then, pakita ko lang dito sa may niya. So, sabi niya dito, since naka-install na siya dun sa ating Google Chrome extension browser, so, pwede tayong mag-install nito sa ating desktop. So, ito yun guys. So, pag in-install natin yan, hintayin lang natin, tas automatic, naka-install na siya dun sa desktop natin. So, hindi ko na muna gagawin sa ngayon dahil yun, meron na kasi akong nakakonect sa extension kasi gusto ko every time na may pupuntahan akong website tapos nagsusulat ako doon, automatic meron na akong meron akong writing tools na magko-correct sa akin kung may mga mali sa aking spelling, grammar, or punctuation. So, pwede din siya sa pwede din siyang i-install sa Microsoft. So, kung gusto nyo dun sa Microsoft Word na gamit nyo, so, pwede nyo rin siyang ma-access dun. So, iba yung, may makikita din kayong ganito, tapos ang nakalagay naman sa kanya is for Microsoft use. So, dun lang siya i-install. So, that's all for today's techies. So,
bago na namang online tools ang inyong natutunan. So kung may tanong po kayo, just comment here at the comment section and willing po akong sagutin kayo lahat. And if you find this video helpful, please consider subscribing lalo na dun sa mga bago sa channel ko. And share nyo na din po sa mga kakilala nyo sa tingin nyo ay interesado para makatulong naman tayo sa kanila. So, thank you for watching and see you on my next video. God bless everyone!